Magluluto nga pala ako ng lumpia dito dahil birthday bukas ng kapatid ko. Ito nga pala yung mga recipe na gagamitin ko. Carrots, bawang, sibuyas, ground pork at saka pabalat. Nakshu tayo makain papansin na din kukuku, char. Naghugas naman ako ng kamay dyan, char. Hindi ako expert pero ito yung pagkakalam ko kung paano gawin ito. Hihiwain ko nga munang sabay-sabay itong sibuyas. 2 kilo pala ang pork giniling. 5 sibuyas ang gagamitin ko. 4 na bawang at celery. Walang nagturo sa akin kundi nanood lang ako at ako'y natuto. Ganun nga pala yung technique ko para matuto ako mag-isa. Panoorin mo lang yung mga tita mong nagluluto para matuto ka. 4 na carrots at 3 itlog. Hinihiwa ko nga pala yung sibuyas. Dapat lang malating-malati. Shoot, lagi lang sasabi ng manok kem voice record ko. Dahil nga nakakaiyak pag hinihiwa mo yung sibuyas, Diyos ko, may salamin ko. Ganito nga pala yung ginagawa ko pag binabalatan ko yung mga bawang. Ibabalot ko sa plastic at dikdikan char. Para sabay-sabay ng mababalatan. At saka ko niya mo gilyan-gilyan o renaren bawang. 4 na bawang na buo yung ginamit ko dito. At lalagyan din natin siya ng celery. Ayan, hihiwain natin pampabango yan sa lumpiang Shanghai. Merong kaptas celery pala yung ginamit ko, Ken. Nilagay ko lahat yon para mabango-mabango. Kapag ready na lahat at nahiwa mo na lahat, yabe-yabe, tanala din bawang, sibuyas, celery. Then, imimix mo lang siya. Add egg. Add black pepper. Add salt. Add magic syrup. After ko nang ma-mix, ayan, magbabalot na ako. Loko, panapsalan ko yan. Bahala na kayo bukas, char. Magbabalot muna ako ng 10 pieces dyan. Titikman muna namin kung tama na ba yung timpla. At ayan, babalutin ko na lahat. Siyempre, prito ko la pa rin sample. May potang okay na lang ang lasa. O, go na! Sample free taste.